26 po na anti-drug operations nagresulta po sa pagkakakumpiska ng nasa 1.15 million pesos na droga sa Ilocos Region. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Umabot sa 1.15 milyong halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng Police Regional Office 1 Pro 1 sa seri ng mga operasyong isinagawa sa iba't ibang bahagi ng Ilocos Region mula Hunyo 8 hanggang 14. Ayon sa ulat ng Pro 1, nakapagsagawa ang kapulisan ng 26 na operasyon kontra iligal na droga na nagresulta sa pagkakaaresto ng 28 individual na hinihinalang sangkot sa iligal na gawain. Sa nasabing mga operasyon, nasamsam ang mga otoridad ng kabuang 169.86 na gramo na hinihinalang shabu at 7 gramo na pinatuyong dahon ng marijuana na may tinatayang kabuang halaga na 1,155,888 pesos. Ang matagumpay ng mga operasyon ay bahagi ng patuloy na pagpapatupad ng Enhanced Alerto Framework kung saan pinapaigdi ang law enforcement operations at intelligence-driven initiatives upang sugpuin ang iligal na droga at iba pang batas sa seguridad sa rehiyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Tispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.